Ngayon mga guys, magluluto ko ng ginataan na hipon with mushroom plus squash. Narito ang mga ingredients mga guys. Una, 1 kilong hipon. Then, 3 packs of white mushroom. Then, I have squash cut into cubes like this. Then, I have lemongrass, onion, garlic, then ginger, then I have coconut cream, then I have also salt, then white pepper, then seasoning. Then now umpisahan ko ng pagluto mga guys. Ngayon guys, naglagay na ako ng oil. Ngayon ang susunod ko ay garlic. Kasunod ng garlic guys, sibuyas or onion. Ngayon guys, susunod ko na ang loya or ginger. Ngayon guys, ilalagay ko na yung coconut cream. Tapos guys, magdadagdag ako ng tubig. Tapos mga guys, pakukuluan natin to. At ilalagay ko na nga guys ang lemongrass. Pakuluan mo muna natin mga guys ng ilang minuto. Okay. Ngayon mga guys, maglalagay ako ng asin or salt. Tapos mga guys, white pepper. Tapos mga guys, ilalagay ko na ang squash. Tapos mga guys, balikan natin pag malambot na ang kalabasa. Ngayon guys, ilalagay ko na ang mushroom.
Yan mga guys. Pakukuluan lang natin ng hanggang maluto ang mushroom. Okay mga guys. Takpan muna natin mga guys. Tapos balikan natin mamaya. Ngayon guys, ilalagay ko na ang hipon. Haluin natin mga guys. Tapos mga guys, antayin na lang natin na maluto ang hipon. At ngayon ay tatakpan muna natin. Ngayon guys, maglalagay tayo ng kunting seasoning. Then haluin natin mga guys. Tapos takpan natin ulit mga guys hanggang maluto ang hipon at balikan na natin ito mamaya. Ngayon guys, bubuksan natin ang niluto kong shrimp mushroom with squash. Ginataan na hipon with mushroom and squash. Natunaw na po ang squash. Nadurog ng squash mga guys. Ngayon guys, ito na po ang wait lang, titikman ko ang kung okay ng lasa mga guys. Masarap na mga guys ang niluto kong shrimp with mushroom and squash. Ready to serve na mga guys itong niluto kong shrimp, mushroom and squash. Ayan na po mga guys ang aking ginataan na hipon with mushroom and squash. Ayan na po guys, finished product. Thank you for watching mga guys, and please don't forget to subscribe my YouTube channel, and please like and share. And see you next time mga guys. Bye. Ngayon guys, babuksan natin ang niluto kong shrimp mushroom with squash. Ginataan na hipon with mushroom and squash. Natunaw na po ang squash. Nadurog ng squash mga guys.
Ngayon guys, ito na po ang wait lang, titikman ko ang kung okay ng lasa mga guys. Masarap na mga guys ang niluto kong shrimp with mushroom and squash. Ready to serve na mga guys itong niluto kong shrimp, mushroom and squash. Ayan na po mga guys ang aking ginataan na hipon with mushroom and squash. Ayan na po guys, finished product. Thank you for watching mga guys, and please don't forget to subscribe my YouTube channel, and please like and share, and see you next time mga guys. Bye. Hi guys, ito na po ang aking ginataan na shrimp with mushroom and squash. Ito na po ang finished product mga guys. Thank you for watching mga guys. See you next time. Bye.